Hello mga kapudibit, today kakain po tayo ng Lucky Me Pancit Canton at meron tayo dito luncheon meat. Yes, at linagang itlog. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Amen. Ayan mga kapudibit, malinis na yung kamay namin. Manganta mo kayong Kapampangan. Manganta na po. Opo, pangalawang beses na to. Lucky Me. Baka naman. Lucky Me Pancit Canton. Yan. Siyempre, hindi na mawawala yung rice. Siyempre, Mag-rice ka rice na na ako. Lunch. Lunch na to. Yan. Ang unat sa buhay para sa inyo mga kapudibit. Manganta na po. Manganta mo. Balo. Yan, ma'am. Cheers tayo. Pampatulak. Maparas. Ay, sorry. Tumbler. Cheers. Oh, yun na. Yaman. Ito. Ebon. Sarap. Sarap ng pagkain namin. Pancit Canton. Ha? Ebon. Ebon. Ay, nila. Ang cute kasi ng salita mo sa Ebon. Ebon. Spam. Spam niya niya.
Hmm? Sarap na. Ang ebon. Mga nakamangan. Parang tabako. Ay. Sarap. Yaman. Nalyan lang flat sa Ha? Nyaki ng asin. Ang daming shoutout. Naipon. Ayun mga foodie babe, madami tayong shoutout kaya mag-shoutout na po tayo ha. Sige, abang kumakain ako, ma-shoutout ka. Shoutout po kay Donalyn Daganyo, Shoutout. Carmina Batad from Concepcion Tarlac, Shoutout. Lynn Bagtong from Putol, Apayao, Shoutout. Vilma Beliasa, Jocelyn Cruz from Santa Rosa, Laguna, Mirna Corpus, ayan, and happy birthday po sa anak niya. Ka-birthday ko yung anak niya. Belated happy birthday sa'yo, baby. Jinky Yamaguchi, yan. Advance happy birthday po. August 24 yung birthday ni Madam. Jinky Yamaguchi. And shoutout po kay Light in the Dark. Pinapa-shoutout po niya si Jennifer Yabut at sa asawa niya si Reynold Yabut from Bataan. Shoutout po. Shoutout po kay Maria Roxanne Nevalga 3912 and Nevalga family and Estobo family from Cabuyao, Laguna. Vilons de los Santos Prudencio, Darling Wenceslao from Pinangonan, Rizal. Olivia De Jesus, Ivy Jeren from San Pablo, Laguna. Melinda Montia Dora Au Martin from General Santos, Cavite. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat at sa mga di ko po na shoutout, mag-comment po kayo para sa next mukbang po, ma-shoutout po namin kayo. And salamat din po sa mga bumati sa akin ng birthday ko at bumabati pa hanggang ngayon. And thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin. Tita Olivia, thank you so much po and God bless po. Tita Nelly Pineda, Tita Cynthia, Nanay Babe Kaluya, Tita Baby Dimla, Chupi Cabezas, ayan. Shoutout Baby Allison, Catherine Bagoy, shoutout. Camille Garsalia, Ruby Garsalia, Alice Garsalia, and Garsalia family. Shoutout sa inyo lahat. Ay, kay tatay. Get well soon, tatay. Tatay Bong. Get well soon. Yan, Tita Melissa. Mag-hypes ka kaya. Ayan, mga kapudibis. Agi sa minanawan ni Pamangan mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi, ma.